Bali, sumagulap ta. Hindi na ako bali na. Bakit kapatid niya po man? Kami magkakapatid kayo. Kaya po, anak po lang. Ano may Gary Holinjel yan? Ronald. Manlapas. Kaya po man kaya ka rin trophies, mga niya. Magkaroon pinugit na tuto. Aliyo. Kaya, mechanical. Ayan yung laptop. Ako po video. Wala akong higit YouTube video ni Mark Baterol. Malanyo yan siya. Manakit ang pala. Isang marayo po siya, madakal niya gula. Nung bukla may lagi mo rin ang kakao tris kay gulot, karili ba? Kaya sa level lang. Backyard. Sa level na kayo gilingan mo. Bakbakan mo pa. Nabakbakan mo. Secret na ito, kinaman ito katang kayo. Wala akong secret. Trade secret. Kay magalang ka nito, Timorian pastries. Every household gagawa na, alasasal. Oo, aliwa naman. Ikaw mo gasa kaya gawang pastillas. Kaya ang area po ko to. Apong, bahala mo itong, alam mo, basta sabihan to, provincial art na yan yung Bulacan tayo itong papalatagipit mo kanyan. Dati piyesta, magalang gagawa tayo mo kanto. Iba tayo pa rin yung pastillas kaya ito eh. Manili ako rin mayo. Ang kanya, Macaroni minuna lagyan siya. ka tamo. Wala ko sa minuna. Kaya sa Miguel de Mayo. Wala ko sa minuna tamo rin. Sabi Uli na rin yung Luciano. Ang Pompexom. Pila niya pa may data, di ba? Ito nga. Oo, video ka po. Kapampangan niya man tayo. Lukulok na kayo, kayo yun eh. Kumakpag yan.